Magandang hapon po sa ating lahat. Para kay Manuel at kay Corina, congratulations sa araw ng inyong kasal. Kanina, tinanong ko si Corina, kung inyo pong makikita ang kanyang mukha sa monitor, tingnan nyo, yan po ay kinakabahan. Sabi niya hindi siya kinakabahan sa kanyang kasal. Meron siyang kinakabahan siya dahil baka daw kung ano ang aking sabihin sa homily. At bigla pa nga pong walang magkakasal kanina. Kaya talagang kabadong-kabado si Corina. Ngayon po inariya na si Father Janse. Huwag kang mag-alala. Yan. Ako din po sa tunay ay kinakabahan. Dahil meron po kaming mga revelasyon sa araw na ito. Una, kanina habang binabasa namin ng mga pari ang kanilang love story, kasi yun lang naman halos ang ikinekwento kapag ikinakasal, magkaiba sila ng version. Oh, no! Kaya hindi ko alam kung talagang kilala nila ang isa't isa. Ang sabi ni Corina, sila daw ay nagkakilala June 23, 2014. Ang sabi ni Manuel, sila ay nagkakilala 2008. So hindi ko alam kung nasaan ang nawawalang ilang taong yon. Anong nangyari? Sila'y nag-engage ni Manuel. Kinakabahan na daw siya, kitang-kita nyo. Nung siya po nag-engage ni Manuel, ay nagpadala sa akin ng picture si Corina, ng sing-sing. At ang kanyang sabi, Father, may content ka na sa vlog mo. Kasi po, binablog ko itong kasal ni Corina. Ako po yung nagbablog. So, kasama po ito. Bakit? Yan ang tanong natin bakit kaya? Bakit kinakabahan si Corina? At bakit ako'y kinakabahan din? Ako'y kinakabahan. Ang dami ko na hong naikasal. Ito ho ang ako'y nanginginig. Tinan niyo, ako'y pawis na. Ako'y kinakabahan. Bakit niya ho sinabi sa akin yun na i-content ko yung kanyang kasal? Kasi po si Corina, para madali na ito at kay makasal na, dahil iniintay niyo talaga ang araw na ito, si Corina ho ay aking ex. Yan. Nakakahiya, live pa naman tayo. Okay, itigil ang kasal. Hindi ako sisigaw na ngayon. Kaya ako kanina si Jansen ay wala pa. Kinakabahan na si Corina. Sabi ko, Corina, hindi yata matuloy ang iyong kasal. Sabing si Jansen ay kasabwat ko Best friend ko yung magkakasal kay Corina. Kaya hindi nadating si Jansen, parang ayaw ituloy. Gayong pa man, the past is past. Nga, Corina? Okay, so, yun huy matagal na. At ngayon naman, may kanya-kanya na kaming buhay. Ako'y pari na. At ngayong araw na ito, si Corina ikakasal na. At kanina, tinatanong ko si Corina, ikaw ba'y masaya sa araw ng iyong kasal? Ang sabi niya ay masayang-masaya siya. Kasi ramdam niya nang dumating sa buhay niya si Manuel, ay yun ang paggalaw ng Diyos. At nang in-interview naman si Manuel, ni Father Mike, ang sabi ni Manuel, si Corina daw ang kanyang lucky charm. Kasi mula nang dumating si Corina, ay parang umayos ang kanyang posisyon sa kumpanya at naging maayos ang kanyang buhay. Yun nga lang, hindi sila magkasundo kung kailan talaga sila nagkakilala. Kung 2008 o 2014, yan, nag-aaway na. Kita nyo sa monitor, Gayun pa man, ang kasal na ito ay masaya tayo para sa kanilang dalawa. At alam ko naman kayo ay parehong madasalin. Si Corina ay matagal yung naglilingkod sa simbahan. Kaya nga kami nagkakilala. Pero wala na yun. Si Manuel ang kanyang papakasalan sa araw na ito. At alam kong kayong dalawa ay talagang, sabi nyo nga ay gumagalaw ang Panginoon sa inyong buhay. Nakikita nyo ang paggalaw ng Diyos. Kaya dumating ang araw na ito. Kayo ay nagkatuluyan, kayo ay magpapakasal sa isa't isa. One eternity later. So yun ang aking bilin sa inyo. Na sana maging maayos, maging masaya, maging matiwasay ang inyong buhay may asawa. Alam kong masaya kayo sa isa't isa.
No? Masaya kayo sa isa't isa, alam ko yan, tawa ka ng tawa. At ang aking hiling ay sana'y magkaroon kayo ng maayos at masayang pamilya. So hanggang dito na lamang ang aking masasabi sa inyo, Manuel at Corina. Kita ko na sa mga mata ni Manuel, sabi niya ay, Father, tama na. ikasal na kami. Ano? So hindi ho ako magkakasal. At si Father Jansen, narito na si Father Jansen. Huwag kang mag-alala, hindi naman ako tisigaw ng itigil ang kasal. Walang gayon. Sa pelikula lang yun nangyayari. So muli, congratulations kay Manuel at kay Corina. Best wishes.